Attorney Chico versus Yasi Pressman. Pogi o pera? Ngayon nag-post si Attorney Edward Chico na isang nakakatawa na post na kinatawanan ng mga commentators. Sinasabi niya, sa labanan ng pogi at talino, ang panalo ay pera. Ngayon, ang nasa photo na yun ay picture ni Congressman Villafuerte at si Yasi Pressman na kanyang fiancé. So ngayon, ang mga ini-infer ng mga tao, wow, nang iinsulto yata tong si Attorney Edward Chico kasi parang sinasabi niya sa pogi at labanan ng pogi at talino, pera ang panalo. So wala nga sa two choices yung in-introduce niyang bagong nanalo. So ngayon ano nakikita mo sa likod ng mga sinasabi nitong si Attorney Edward Chico? Well, kung i-analyze mo kasi, ang katulad na sinasabi natin sa mga nakaraan nating vlog, ano ba talagang number one priority ng mga kababaihan, di ba? Siyempre, katulad sinasabi natin, sabi nga nila, pag 18 years old yan, hanggang 25 years old, kadalasan hinahanap niya pogi, no? Pagka 25 at pataas na, hinahanap niya security na, no? So, yun ang importante kasi sa mga kababaihan, yung security, na iniisip nila yung kinabukasan nila, at siyempre, hindi lang kinabukasan nila, pati ng kinabukasan ng kanilang magiging supling at magiging anak. No? So, number one talaga yan sa mga kababaihan. Hindi lang naman sa Pilipinas. All over the world naman yan. Di ba? Kasi sinasabi niya, so between security and being handsome, syempre, mas gusto ng babae yung security. Di ba? At number two kasi, ang being handsome, nalulusaw naman yung pagkapogi o pagkaganda ng isang tao. Di ba? Habang tumatanda, syempre, nawawala na yung kinang ng iyong kagandahan o yung ng kakisigan. So, syempre, mas tumatagal yung security. Kasi security, ibig sabihin, normally naman kasi pag ang isang lalaki medyo matagumpay na o may kakayahan, ibig sabihin marunong na siya sa buhay. Dumaan na yan sa kumbaga mga proseso at alam na niya kung paano mabuhay at kung paano magtagumpay. Kahit na may mga kabiguan pa yan, pero natuto na yan, may karanasan na. So, mas pipiliin ng babae, siyempre, yung security na sinasabi natin. No? Kaya nga, yun ang kadalasan naman yan, hindi lang dito sa issue na to. Pero again, aside from that, minsan kasi ang mga tao mapanghusga. Kung nakikita nila kasi kunyari may isang magandang babae tapos na in love o kasama isang hindi masyado magandang makisig na lalaki, kadalasan kinukutya nila. Ang tawag doon inggit kasi nga parang bakit ikaw nagustuhan, no? Parang gano'n. Pero ang hindi kasi nakikita ng ibang tao, hindi lang naman yung security issue, no? Maaring nagkagustuhan sila for whatever kasi may mga katangian din naman, no? Ang mga katangian kasi ng tao, minsan mahirap mong makilala hanggang hindi mo nakakasama. So, siguro doon sa kanilang pagsasama, nakita niya yung mga katangian na kanyang hinahangaan, maaring hindi ka nga kakisigan, pero meron ka mga katangian na nagugustuhan naman. So, yun ang mga issues kasi rito. Pero kadalasan kasi sa ating lipunan, ganyan talaga yung kanilang mapanghusgang kumbaga pananaw, no? Na pag nakitang merong isang makisig na lalaki, tapos ang kasama hindi magandang babae, isipin nila na yung babae siguro baka binabayaran yung lalaki o baka mayaman yung babae at vice versa rin, no? So, ang katawag doon minsan yung mga prejudgment na tinatawag natin, no? Mga malulupit na panghuhusga, no? So, meron akong kwento diyan, no, na isa ring istorya to na pinagtatawanan kadalasan, no? Merong isang matandang lalaki na may edad na siya, matagumpay siya, may napangasawa siyang napakagandang babae, no? So, at sexy at batang-bata, no? So, habang unang araw nila, nagsama sila, nagulat siya doon sa misis niya kasi sabi niya, "Halika, mag-golf tayo," no? So, nag-golf sila ng misis niya, nagulat siya, sabi niya, "Ba't ang galing mag-golf ng misis ko," no? So, first time niya nakita nag-golf. So, dinanong niya yung misis niya, sabi niya, napakagaling mo, sabi niya, nakakabilib, sabi niya, paano ka naging magaling na golf? Sabi niya, kasi meron akong magaling na instructor. Sabi sa kanya na nagtuturo sa akin, ganun ba? Sabi niya, nakakabilib ang pag-golf mo. O pag uwi nila, nagluto yung misis niya. So, ang sarap ng nilutong pagkain. So, tinanong siya ng mister niya, no, ng itong may kayang lalaki na may edad na rin, sabi sa kanya, bakit ang galing mo magluto? Kasi sabi niya, meron akong magaling na tutor o lecturer sa pagluluto. At lagi akong tinuturuan magluto. Ganun ba? Sabi, nakakabilib, no? So, nung gabi na at matutulog na sila, nagsiping na sila sa kanilang kama, nagtalik sila, at nagulat yung lalaki. Sabi, ba't ang galing mo naman sa pakikipagtalik, no? So, sabi ng babae, kasi hindi pa natapos yung babae, ayaw ko na, gusto ko na makipag-divorce sa'yo kasi meron ka rin lecturer sa pakikipagtalik, hindi ko gusto yan. So, yung mga ganitong issue kasi minsan, sinasabi nga natin, pagka nag-asawa kayo, minsan at ninyo kilala talaga kung ano yung background
background o karakteristik ng inyong mapapangasawa, doon kayo nagkakaroon ng problema. Vice versa yan for men and women alike. No? So, kaya kinakailangan magkakilalan muna kayo, magkaroon kayo ng malalim na pag-uunawaan, saka meron kayong mga naging, kumbaga, pagsasama na makilala nyo yung bawat isa't isa pa, hindi pagdating sa dulo, magsisisi kayo. So, every relationship has to go through some sacrifices, through some challenges, para masubukan at makita kung gaano katatag yung isang relasyon. Siguro yung nakakapagtaka dito, Dad, at saka yung kinikriticize nga nitong attorney Ed Chico is usually, yung mga artista at mga magagandang artista, mas pinipili nila ang mga politiko kaysa sa mga negosyante or mga regular persons, no? Or yung mga non-showbiz na hindi sikat or hindi sila politically affiliated. So yun yung nakakapagtaka kasi marami mga celebrity na at saka marami sa mga podcast sinasabi nga nila pati yung mga babae sa mga adult actresses mas gusto nila yung kung kliyente nila mag-hire sa kanila mga politiko kasi ang noted nga nila kung politiko o negosyante o kung sino man magiging kliyente nila yung politiko daw talagang mas generous daw sila mas mabait daw sila when it comes to relationships. Masasabi ba natin na may issue daw o may problema ba na ang mga politiko ay mas extra generous sila pagdating sa mga babae, Dad? Well, there are two reasons to that kasi, di ba? Kasi number one, sinasabi nila pag politiko, lalo sa bayan natin, no, usong-uso kasi yung corruption ang sinasabi natin. No? So, ang mga politiko kasi easy come, easy go. No? Kumbaga, mabilis yung pagkuha nila ng pera kasi nga maraming mga nagbibigay sa kanila o mga kasamahan nila sa pangungulimbat, halimbawa sa mga katiwalian. So, madali yung pasok ng pera kaya madali din yung paglabas, magaan sa kanilang kamay kasi parang hindi nila pinaghirapan. So, yun ang mga common na kumbaga generalization ng ating mga kababayan, no, na easy come, easy go na sinasabi nga nila. No? So, pangalawa naman yan, yung sinasabi natin, kasi normally, pag politiko naman, bago naman naging politiko yan, kadalasan may kakayahan na yan. No? Kasi hindi naman pwede kang manalo sa politika na wala ka rin naman kahit na papaano, konting puhunan o konting kayamanan. So, normally, may kakayahan na yan. At syempre, pag nasa politika siya, yung characteristics din niya, yung attitude niya nagbabago. Kasi syempre sa politika, para magtagal ka dyan at manalo ka, dapat bukas ang palad mo rin. No? So dapat pag may humingi ng tulong sa'yo, tinutulungan mo, nagbibigay ka dyan, kaliwat kanan. So syempre nagiging ganun yung kanilang attitude. So pagka nagkaroon sila ng girlfriend o asawa, medyo mas sinasabi nga nila, mas maluwag din sila ng konti kaysa sa negosyante na talagang dumadaan sa hirap at dumadaan sa mga pagsubok na hindi naman kasing dali ng politika. No? Kasi may kasabihan nga, di ba? Power attracts money. No? But money does not necessarily attracts money. Di ba? So, kaya nga mas alam ng mga tao yan, alam ng mga nasa politika na alam nila pag may kapangyarihan sila, mas madaling pumasok sa kanilang oportunidad at hanap buhay at mga pagkakakawartahan o pagkakakitaan. So, yun kadalasan na nangyayari sa ating mga lipunan. Kaya mga kabayan, medyo nakakatawa itong mga pinag-uusapan natin, pero syempre, kailangan ma-educate ang ating public kung ano yung mga nangyayari sa ating lipunan. Kasi pag may edukasyon, mas tatalino ang taong bayan at mas malalaman niya at mas madidecipher niya kung ano yung tama sa mali. Para sa edukasyon, ako si Morgan Sain, yung coach ng bayan. Mga kababayan, ang layunin ng Ilocano Defenders Party List ay itaas ang antas ng edukasyon para sa bawat Pilipino gaganda ang kanilang kinabukasan kasi mas alam nila kung sino ang dapat nating ihalal sa ating gobyerno at para mas alam nila kung ano mas magandang trabaho ang kunin at mas gumanda ang kanilang skills para mas maganda ang mga possible na trabaho nila. Ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. Hangarin namin sa Ilocano Defenders Party List na magabayan kayo sa tamang patutunguhan sa inyong kinabukasan at mabigyan kayo ng tamang linaw at tamang ilaw sa inyong mga desisyon na gagawin para kayo magkaroon ng katiwasayan at inyong gaganda inyong kinabukasan. Ako po si Michael Sain, yung dad ng bayan.